Magandang araw mga pre. Mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Matatanda ang naglaban na si Nonito Donaire kontra sa isang matibay na Meksikano na si Cesar Juarez at nanalo ang ating kababayan via unanimous decision, pero di biro ang pinagdaanan niyang laban dahil pinadaan mo na ang ating kababayan sa malabutas na karayom ng Mexican. July 9, 2006, bilang main event ng ALA Promotions sa California, USA, lumaban na naman itong matibay na Meksikano sa isang undefeated Pinoy na si Albert Pagara para dipinsahan ang titulo ng ating kababayang WBO Intercontinental Super Bantamweight, na kung saan sa sobrang kumpiyansa na dungisan ng Meksikano ang malinis niyang kartada. Sa videong ito, muli nating balikan ang nasabing bakbakan na kung saan natalo nga ang ating kababayan at ating pag-usapan kung paano siya nakabangon mula sa bangungot ng kahapon. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pakisuporta naman pre, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Bago ang nasabing laban, sa isang interview kay Donaire ay nagpahayag siya ng suporta kay Albert Pagara at nag-advise na rin kung ano ang dapat gawin kontra sa isang matibay na Mexican. Naman siya gano'ng kagaling. Matapang lang talaga at matibay. Sugod ng sugod din. Kasi yun lang accident. For Juarez, parang basta pag sinusundo ko siya palagi, he just takes it. So I've never faced anyone na gano'n katapang. Pero hindi naman gano'ng kalakas. Ano lang talaga, his volume puncher at papagurin ka niya. Siya yung isang a few of the ALA fighters na talagang nag-iinsayo ng gusto. So alam ko na ready sa laban. Sa laban na to, bitbit ng ating kababayan ang malinis at walang dungis na boxing record na 26 wins at 17 dito via knockout, habang ang Mexican challenger ay may 17 wins at 5 losses. Maganda agad ang ipinakita ng ating kababayan sa unang round dahil pinabagsak niya agad ito nang matamaan ito ng malakas na counter gamit ang kaliwang kamao. Nakabangon ang Meksikano, pero mula sa minutong ito ay halatang kumpiyansa na ang ating kababayang kampiyon na kaya niyang talunin at patulugin ang Meksikano. Dahang-dahang nakabawi ang challenger at nakasabay na sa ating kababayan sa mga kombinasyong pinapakawalan. Patuloy ang bakbakan, batuhan ng mga malulutong na kombinasyon. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, sa round 8, ilang segundo lang mula nang tumunog ang kampana ay ginulat si Albert Pagara ng malalakas na tira at sinundan pa ng mga kombinasyon. Inundayan at inulan ng mga suntok ang ating kababayan at dito na nga bumagsak si Albert Pagara. Sinubukan pa niyang tumayo pero wala na. Finish na. Wala na ang malinis niyang kartada. Agad siyang dinala sa ospital dahil sa posibleng injury sa liig na natamo niya sa laban at nakarecover naman siya agad. Naagaw na nga ng Meksikano ang titulo na mantsahan ang kartada dahil sa sobrang kumpiyansa tuwad ang resulta ni Pagara.
Matapos ang napakapait na pagkatalo ay bumawi naman ang ating kababayan. 6 na sunod-sunod na laban ang napanalunan at 5 dito tinapos via KO. Marami ang naniniwala sa talento ni Albert Pagara, sa galing at tibay nito sa laban na kung mabibigyan lang ng magandang pagkakataon ay siguradong masungkit ulit ang world champion. Una, gawas! Unahin, gawas! Una! Una! Ya! Una! Kalit! Unahin! Kept getting stronger and stronger as the round goes on. That's why you got to take some body out. On the headshot, you got to take the body out. That body right now, fucking to the right. Shout out sa mga masugid kong subscriber. Usapang Sports Channel, shout out sa iyo pre. Densyo Silos from Cebu, Gideon Galiena from Iligan, Andoy Info TV, Rani Reyes from Bicol, Rondi Barles, Roldan Biloso from Butuan, Rexis Ken Lumungsod from Talisay, Cebu. Maraming salamat sa inyo mga pre.